Gumagawa po kami ng gulaman. Obvious naman. Para sa gagawin naming coffee jelly. So, ang ingredients lang po niyan, gulaman and coffee and sugar. Tansyahan lang. Then, isang kulo. May namuo po, pero isi-separate naman namin yan pag okay na siya. So, ito yung next namin na gagawin. Una yung gulaman and ito yung mga ingredients na kailangan is nasa cream and Alaska evaporada. So, and also the condensada cowbell. Okay, next iaano na namin siya. Kailangan ikakat ng maayos. Shay! Maayos. Hindi naman ako mali. Yan. Napaka-fluffy na. Parang gaan lang po. Yung pagkakat nito is dapat sakto lang kung ano yung matipuhan ng cut. Okay lang naman. Pang sarili lang naman. Pwede rin naman siyang pang business. Why not? Diba? Ganito yung pagkakat. Nilakihan ko na. Mahirap kasi cut. Sobrang nipis. So, shoutout sa kamay ng puti. Diba? Ang ganda niya i-cut. Kung pang sarili lang din naman, pwede naman ang lakihan niyo yung pagkakat. Taste niya po, masarap siya. Sarap ng pagkagagawa namin. Ang cute niya tignan pag nabuhaghang. So, ang dami pong nagawa na lang ko ng bali 12 cup pero ginawa lang ko ng 9 para hindi siya masyadong So yan, ulit-ulitin mo lang kung paano yung ginawa mo sa unang step. yes. Yan, okay. Tadan! Tapos na po ang slice ng gulaman. So yun, napakadali, di ba? Hindi lahat magagamit namin yan sa coffee jelly. May paglalaanan kayo ng iba dyan. Kaya stay tuned lang kayo. See you in next video again. Ito na lang. Kaya ito yung una namin. So yun, nahalata nyo, may patak na. Siyempre, pinuksan na namin kasi yung Nestle cream. Okay, ilagay mo na. Ibuhos na natin. Parang pagbuhos ng pagmamahal mo sa kanya. Sasaluin natin. Okay, ibuhos mo na lahat. Wow. Next, itaktak mo muna. Pigain mo, ano ba eh? Ipiga mo, katulad ng pagpiga mo. Okay, sinutin natin. Isinit mo lahat, katulad ng binigay mong pagmamahal sa kanya. Okay. Next is Evap. Hapon muna. So, yan. Haluin mo habang inaano. Yan, pakita. Hinalo mo. Okay. Ibaba mo para hindi tumalsik. Gala ka. Hapon na. Later na natin. Ito na muna. Sandukan mo. Parang ganito. Isandok natin. So, yan. Dadang. Next, yan. Sandokin na natin ang gulang smalis. Ito yung haluin natin. Okay. Tignan natin lang yan, guys. Okay. Diba nakita niyo yun? Kasama yun.
Condense yan, ah. Creamy na, ah. Hindi pa. Wow, sarap. Yan. Siguro okay na yung isang Nestle cream, no? Kaya titikman pa natin yan kung okay siya. Hindi pa. Ang sarap. More pa, more. Hindi pa, more. Okay. Dito yung iba. Siyempre, dito naman yung iba. Itatabi naman. Hulaan nyo kung sino ang gagamitin. Kung sino makahula, ng 20 lang. Ito yung ano. Ganda ng kulay niya, no? Pero mas maganda siguro kung dark na dark yung ano, no? Pero okay siya. Masarap siya. Napaka-sarap. Ito, siya. Dito na yung lagay. Gaan yan. Ayun. So yun guys, ito na siya. Pero di pa yung tapos. Lalagyan pa namin yan na condense. Dami mo na gano'n. Mali mo. Lagyan na ng condense. Manong oo kasi. Kulang na condense. Hops muna, hops. Yan, hindi na. Ako nga yan yung mahalong mabuti. Sarap. Sarap na. Masarap siya guys pag may evap, tapos may condense. Kesa yung tinipid mo, huwag tipirin kahit sa inyo. Huwag yung tipirin kasi hindi dapat tipirin ang pagkain. Kung gusto mong masarap talaga, no? Ito, pwede siya. Naabot ko ng Pasko. Charot. Namarin ko. Focus. Wow, sarap. Sarap.